Brother, where's the Basilica Cistern? Basilica Cistern. Hala. Yun lang. Nakasabit doon sa isa. Yung pagpunta natin sa... Nay, nasira na kaagad. Kumapit doon kanina. Sa isang payong. Hindi naman ito original. At least meron lang. Sayang. Yung pala yung tumunog. Sabi niya, right. Doon siguro. Ayun siya. Tatanong tayo. Straight. Ano pala pangalan? Basilica Cistern. Kahit hindi mo lang yung Basilica Cistern. Yeah. You go that way, you'll see tram line. To the right side, show the metro on the left hand street. Okay. Thank Yun you. yung parang pinanggalingan natin kanina. Hindi kayo nagtatanong wala. Hindi, nagtanong na kami dyan. Ang akala, dito man tinuro. Diyan, Sophia. Brother, where is the Basilica Cistern? I want the cistern. Okay. Get across the street. Yeah. On the right side, you will see a yellow building. Okay. There are barriers like those that are in gray. You have to go through the barriers to get into the Basilica Cistern, okay? Okay, how much? It's around 23 euros. 23. Where are you from? Philippines. Philippine, welcome brother. Thank you. Parang yung ano ata eh. Oo, yung yellow building daw. Saan kaya yun? Diyan yung building yan, may entrance yan, may mga tao dyan. Ay, video mo. Naka-on man yan. Oo, naka-on. Tara, let's. Yan, oh. Yan, papasok. Ah, Yan, yung babae na yan. yay, naka. Yan muna din. Dito yan. Sister, Basilica Cistern. How much? 900. Mahal. 900 lira. Ala, nag-ano na pala to. Punit na kaagad sa'yo, sayang. Meron naman doon isang bulong doon, isa sa bahay. Kalimutan mo. So papunta kami ngayon ng Basilica Cistern. Ang malang entrance 900 lira. Lira, 900 lira. So unahan din pala ang Hagia Sophia. Maraming tao dito. Parang wala namang makita dito, dahil walang makita sa video ko. Nagngit-ngit ang agi. Wala makita, bakla. Ang dilim. Hayaan mo na. May makita ba dyan? Memorable, nahulog ang bag. Memorable, nahulog ang bag. Kaka-picture. Dapat doon ang binidyo mo dahil. Yung pagkuha.
Oo, dito din. Pwede din dito mag-picture, oh. Antayin natin na mag-light. Pwede natin lagay yung bag natin dahil. Sa gitna, wag sa gilid. Kasi natapon yung sa akin. Bakit kaya gumawa sila ng ganito? No? Ano yung purpose? Taguan? Alam mo bakit? Para mapasyalan. Pasyalan lang. Hindi, dati kasi ito, hindi naman to for tourist. Makita mo sa Google, may Google mo na. I-Google na lang natin. Siyempre yung ano, may ano dun sa mga bahay-bahay dyan sa... Sa ilalim to, sa ilalim. Parang cave to. Ginawa nila ng ganito. Ano yan, tubig? Nag-iiba yung ano niya, color. Dito ka dahil, picturean tayo. Ibigay natin muna yung ano natin bag. Ito mo yung back to sa kwan. Para magsagyan. Hindi kayo mag-enjoy, mag-ikot dito eh. Kahapon na ako dala-dala, paano di ba? Sige, video kita para ma... Ito yung Sabi ni Ito yung mga moments ang dami. Uy! Alin? Grabe ang mga tao dito, iba-iba. Oh, ang dami. mas matindi naman yung sa kanya. Saan? Dala-dala. Merong bus, oh. Nahulog yung... Alam mo guys, hindi mo nakikita yan, nakabos, Ah. nakabalban. Sige, go. Kompleto yan, naka-MK, Oo. may CK pa sa baba, Oo. Balmain sa baba. OOTD of the day. Okay? But, alam mo Bus, guys, oh. Ano? ito yung kayamanan. Kaya nga, hindi pwedeng i-ano. Nandito yung tatlong kumikita, Tara, tara, tara. yung pera, yung cellphone, yung money. Tara na, Dad. Tatlo ang So, ngayon, guys, ay... Dito tayo. Let's go! Nako, may mga ano pa naman. Mga kuhanda yung mga side-do. Maglalakad tayo, guys, kasi ito talaga yung nakikita nating vlog. Yan yung papuntang Basilica Cistern na umikot lang kami sadya na nga tayo. kanina. Tayo. Hindi nga natin alam, ito naman. Ay, basa ka naman, di ba? Ano tayo naglakad at nagpaulan? Iba ang map, sinabi. Yan sila, guys, o mga nag-tour. Ganda nila, promise. Yung mga ano, ito maganda yung building na to. Yan ang gusto kong bahay, ganyan dahil. Old yan. Cool. Kumbaga sa ano ba, sa farm. Iba-ibang tao ang nasa salamuha natin dito. Yung ibang mga European. Napupunta ba lang dito? No? Meron pa ba kayong ibang ano, location? Exchange. Dapat doon malapit sa kuwan naman tayo. Saan? Tubig yung sabi mo doon. O, tara. Hala, ang sosyal, oh. Mga bato-bato lang pala na ano, pinatayo. Oh, holding hands while walking.
Ay, sorry. English. Baka maano tayo, day. Maintindihan. Hindi natin alam. Vizon. Restaurant. Oo. Hindi. Ah, yan. Oo. Nakikita niya. All photos are shoot from our restaurant. Ah, nakikita. Ano mga pagkain? Oo, maganda rin pupuntahan. Tingnan natin, tara. Wait lang, ito ang... Picturean mo muna kasi ito yung order ko. Oh. Picturean mo. Merong ito, day, oh. Ano yan? Oh, steak. Picturean mo kasi. Hindi ba kumakain ka niyan? Ito, your dirt. Ayoko nan. Ito. Ayan, yan. Ah. Picture mo. Ito maganda, sarap. Isa-isa. Picture mo ng buo. Tingnan na natin. Kung makaano, hindi okay. Kung hindi, hindi okay. Sa taas ba yan? Sa taas. Dito, doon? Oh, panorama. The location is 260. excellent and the view from the top floor restaurant is golden horn, Bosporus, Kapi Panos, Hagia Sophia, and Blumos. Huwag mo akong i-video para tayo. Halika na. Balik muna natin yan. Dali na lang natin. Malapit lang naman ang car. Malapit lang ka. Tanggalin mo. Medusa. Yan o, 360. Panorama. Diba? Dapat dito tayo ng hotel. Correct. Kunin mo yung Tapos 360. Panorama and hotel. Tapos ang ending walang ano dahil elevator. 6th floor. Punta daw tayo sa 6th floor. Kakain kami dito, guys. Hello. Dito. Pero mas maganda yung sa labas. Feel ko lang. Well, let's see. Pero yung bar, kung nakikita dito. Yung kita yung buong bar. Hala, tingnan mo doon sa labas. Tingnan natin. Yan yung restaurant na ating kakainan. Ah, klarong-klaro talaga dahil. Oh, diba? Grabe! Pwede rin dito. Dito na lang tayo dahil mas maganda. Okay dito, okay rin dito. Pwede naman tayo kahit saan. Pero mas maganda dito, no? May wine pa mo? Wine ba yan? Experience. Best restaurant. Thank you. We are happy eating a wallet. Lahi niya, day. Ba't ganyan siya magsalita? Drink alcohol. Small. This is good one. What? Pandora? No, Pandora. Not too much. Turkish. Turkish wine. Patayin mo.